Welcome back here in Wake Up Ilocos, and it's now time for our words of wisdom for today. So Wayne, what's our words of wisdom? Yes, God resists the proud but gives grace to the humble. Yes. No matter man tayo makasalanan, mahal pa rin niya tayong lahat. Pero mas mahal niya yung mga simple at mababait na tao. Sabi nga ng isang bata, di ba? Ito yung biro-biro ng mga bata nung bata tayo. Sige ka, pag ganyan ka, pag bad ka, hindi ka love ni Lord. Di ba may mga ganon? Hindi kasi sa totoo lang. Minsan tama rin yan, pero hindi naman dahil sa tayo isang makasalanan. Alam naman natin lahat tayo may kasalanan. Ikaw may kasalanan, ako may kasalanan din ako. Siyempre, mahal pa rin tayo ng Diyos. Alam nyo na yan. Sino bang hindi nagkakasala? Oo, tayo naman lahat eh. Sino ba? Yun lang, kung ano mang meron tayo, we have to be humble. Right. Katulad natin, siyempre tayo, kahit paano, papalda tayo sa TV, kilala na tayo na ano. Siguro kaya, I'm sorry pero ito talaga, kahit alam kong medyo kilala na tayo, sikat na, kumbaga, o sige, sabihin natin, gawin tayo yung word na sikat. Pero stay put pa rin. Oo, we stay grounded. Siguro kaya gano'n na lang patuloy ng blessings na binibigay sa atin, pati na rin sa Core TV. Right. Yes, because we all stay humble. Ayun. Yes, and that has been our WOW for today. Tune in again next week for another daily dose of our positive notes, only here in Wake Up Ilocos.